standing on the edge of a cliff. We'll never forget the. So hello guys, this is the look that I was able to come up with. And if you want to see how I was able to achieve this look, please stay. So as always guys, mag-start tayo ng moisturizer para sa mga dry skin, para maganda yung pagkakalagay natin ng ating foundation. So, pagkatapos ng ating moisturizer, gagamitin na natin itong Baby Skin Pore Eraser from Maybelline. Yan. Ma-protect yung ating skin from the foundation at saka para magkaroon siya ng smooth na base. Mas madaling i-apply yung ating foundation. Meron siyang primer. Mas tumatagal din yung ating makeup pag naglagay tayo ng foundation, I mean ng primer. We will be using a foundation at gagamitin natin itong Fit Me Matte and Poreless para meron siyang coverage at tatagal siya sa iyong skin. So, yan. Itong gagamitin natin. At, ang gagamitin natin ay itong sponge para mas mukha siyang natural sa ating face. So, gagamitin na natin itong ating Eraser Dark Circle Treatment Concealer from Maybelline. Yan siya. And then we will use my favorite brush para sa pagbabuff ng ating concealer, which is this one. Siya. And then we will set our makeup. Gamitin natin itong Maybelline. Yan. Tapos light lang para hindi siya mag-cake. Light lang ang ilagay natin. Hindi yung masyadong marami para hindi siya mag-cake. Lalo na yung mga dry skin. Huwag masyadong patungan. So, konting-konti lang. So, tap natin yung excess. And then, let's brush it on our face. Yan. So, tapos na yung ating base. Now, gawin naman natin yung ating kilay. At, since yung hair ko is black, gagamitin ko itong dark brown eye pencil from Nichido. Kasi match siya sa color ng aking hair. So, yeah. So, yan na. I already did my brows off-cam. Kasi isa siya sa matagal na ginagawa ko pag nag-film ako. So, anyways, kung gusto niyo makita how I do my brows, I'll put the link on the information box down below para makita nyo. And then, that's it na for our eyebrows. Next naman is yung ating eye makeup. So, yung ating eye makeup, it's very simple kasi nung nag-graduate ako, ang ginawa ko actually is wala akong makeup,
walang pulbo. Ang nilagay ko lang is lip gloss. And tinitignan ko naman siya ngayon, okay naman siya. Hindi yung sinasabi nila na, ikaw ba yan? Bakit parang nag-iba yung mukha mo? Mga ganyan-ganyan. Pero syempre, lip gloss lang yun. So, ngayon, i-upgrade naman natin. Wag lang yung lip gloss. Maglagay naman tayo ng something, diba? So, maglagay tayo ng very light lang na eye makeup. At saka yung youthful, fresh lang ang dating. Para hindi siya mukhang matanda or something like that. So, ang gagamitin natin na palette is itong L'Oreal Rose, and ano lang naman, dalawa lang ang gagamitin natin. So, kailangan lang natin ng base and also ng pangkulay. So, this one and this one lang. Medyo may pagka-peach ang kulay nito and then may pagka-glittery. Para youthful ang kulay at hindi siya mukhang matanda nga. So, let's start. And then, okay. Gagamitin natin yung, pwede niyong gamitin yung concealer ang tawag nito, primer, or, nasa na yun? Since meron naman akong baby skin, ito yung gagamitin ko para sa primer ng ating, ng ating eyelids. So, konti lang. So, ayan siya. Naglagay ako sa baba and then sa taas ng ating crease. Sa kabila din. Okay, yung mga brush ko ngayon is madumi kasi gagawa sana ako ng how do I clean my brushes. Napaka-easy lang niya. So, pero ito meron man ay isa. So, gagamitin natin ito. And then, yung base natin which is this one. So, hindi ko alam kung nakikita nyo, pero ganyan lang yung kulay niya. It is, parang may pagka-brown lang siya. Brown na may pagka-violet. Yan. Parang lang siya. Mauve. Ganun. So, lagay natin siya all over our lids. Ayan siya, guys. And then, pagkatapos niyan, kukunin natin yung this one. Ito. Para siyang may pagka-pink na may pagka-peach. Yun yung kanyang color. And then, glittery siya. Hindi siya masyadong satin lang. Satin. Hindi siya yung masyadong as in na nag-glitter. Satin lang siya. And then, we'll put it dito sa ating crease. Ayan siya, guys. So, pagkatapos na natin siyang nalagyan, lagyan din natin sa baba. And then, meron akong lagyan din natin yung ating under eye. Dito sa lower lash line. Yung kaparehas lang na kulay, yun din ang ilagay natin dito sa baba.
Yan siya. And then, gagamitin natin itong waterproof eyeliner. Lagyan natin yung ating lash line. Lagyan din natin dito sa baba. Then, sa kabila. Para lagyan natin yung ating lash line. So, light lang ang ilalagay natin. Hindi yung masyadong makapal. Kasi nga yung aim natin is parang fresh lang ang look. Yung parang natural lang siya. So, i-enhance lang natin yung ating beauty. So, yan. Let's move on sa ating face. So, ganyan lang yung ating eye makeup look. And then, sa baba naman tayo. So, of course, we will use yung ating, gamitin na lang natin ito. So, blush and face contour kit. So, kompleto na siya. So, meron tayong contour, blush, and highlighter. So, gamitin natin itong yung aking brush na madumi. Kasi lalaban ko siya, gagawa ako ng how I clean my brushes. Madali lang siya. And then, brush ko, raise our nose from the top. Gagamitin natin to, and then this blush right here. Blush natin siyang ganyan. Lagyan natin siya ng highlighter kasi meron naman tayong highlighter. Pwede naman huwag kayong maglagay ng highlighter, pero kung meron naman, you can use your highlighter, diba? Yan. Para magmukhang glowing ang ating skin. And then, for our lipstick, gagamit tayo ng nude. O kaya, may pagka-red or ano kaya. Okay, for today's look, gagamitin ko itong BYS Velvet Lipstick. So, ito, non-transferable siya. This is in Rosewood. So, this is the look, guys. Ito na yung finished look. And, yan.
So, ano lang siya, simple lang, hindi siya masyadong vava-boom. Kaso lang, sakto lang siya pang graduation. So, ito yung isang dress na nakita ko sa aking closet na nakatago lang dyan. So, kinuha ko lang siya and ginamit ko siya. So, yan. This is it, guys. Now, kung meron kayong dress code, you can wear yung dress code na kailangan nyo gawin. Anyways, pwede rin naman yung ganito kasi magtutoga ka rin naman and also magka-gown ka. So, kung pwede ito, you can wear something na may strap, or kung hindi naman, you can wear the dress code. So, this is just an idea and you can enhance it. So, yan guys. Congratulations sa mga graduating ng 2018 and have a nice day. Bye-bye! Run away, and I know, right now we can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains. We have the key. Open your eyes and see. We are the ones who know the answers, and they ain't never gonna hold us back.